Ayan, what is up mga ka-90s? Unboxing tayo ngayon. 100 pieces. Ayan, galing Jensan. Ayan, shoutout nga pala kay Sir Julius Landry at saka yung hunter ko dyan sa Jensan. Shoutout. Dito na yung 100 pieces Jensan lines. Tercera to TM ata itong mga ka-90s. So, unboxing tayo ngayon. Kararating lang talaga. Tingnan natin kung buhay ba lahat. Bali, pinadala to nung linggo ka-90s, tapos ngayon dumating. Bali, 2 days lang ka-90s. Ayan, no? Ano ang pagkakarit ng ka-90s, no? Tingin ko may patay ata. So, sana buhay lahat. Ayan, ang nagaling ka-90s. 100 pieces to ka-90s sa 50-50. Sabi daw ng hunter ko ka-90s niya, ang nilagyan daw nito ng free. May free daw to ka-90s, so titingnan natin kung ano yung free niya. Sabi niya at mga tala daw. Free daw siya. Hindi na natin ipapakita lahat ka-90s para hindi na masyadong mahaba yung video. Kukuha lang tayo ng ito lang bubuksan natin. Parang may patay yata ka-90s. Ewan ko, patay ba to? Bubuksan natin ka-90s. Yan yung mga free niya ka-90s. Tala. Tala ba lahat? Ayan, tala. Daming tala ka-90s. Ayan, shoutout na pala sa hunter ko dyan sa Jensan, Ayan. Kita nyo ba ka-90s? Kita ba? Sana buhay ito lahat. So, titingnan natin itong isa makapatay. Buhay ka-90s, Buhay ka-90s. Talang mais. Ganda ka-90s, Kita ba ka-90s? Mahaba yung galamay ka-90s. Sa mga order dyan, PM lang. Yan, fresh pa. Bagong dating. Ayan. Lagay mo natin sa lagayan ka-90s, Mga gusto ng tala dyan, nandito available. Parang buhay ata lahat. Yan, buhay lahat ka-90s, Parang buhay lahat. So, yung 100 pieces ka-90s. So, ayan. Hindi ko na siguro buksan itong isa. Ayan. So, sa mga gustong kukuha, Surigao area lang ka-90s, Jensan lines. Ayan. So, titingnan natin yung isa ka-90s. Ang buhay ka-90s. Grabe ka-90s, Ganda ng kulay ka-90s, Ito talaga yung mga kulay na hindi nananakbo sa laban ka-90s, Ganda ng kulay, Fresh na fresh. Ayan. Jensan. So, ayan, ganito. Shoutout sa lahat ng mga subscribers ko dyan. Ayan. Sa mga gustong kukuha. Liksi pa. Grabe, Ibang liksi. Sa mga kukuha dyan ka-90s,
Comment lang kayo, may number tayo sa baba. Ayan. Surigao area lang. Pwede tayo sa Mindanao. Pwede tayo makapunta dyan for rehoming. Ayan, Jensen Lines. Dami. Yan lang ka-90s. God bless. Para di na masyado mahaba yung video yan. Marami pa ka-90s. So sa mga kukuha, ayan. Lalagay natin sa lagayan natin ka-90s. So yun lang para di na mahaba yung video.